Hello po mga mamamayang, magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayong umagang ito ay magluluto po ako ng shrimp honey with broccoli. At ito na po ang mga sangkap. Unang-una, garlic or bawang, sibuyas, calamansi juice or lemon juice, shrimp, red bell pepper, broccoli, paprika, sesame oil, asin, at saka itong honey. Ngayon po ay uumpisahan ko na pong lutuin ang mga ito. Gagamit din po pala ako ng konting tubig para sa sabaw nitong ating shrimp. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng sesame oil dito sa ating kawali. Mga 2 tablespoon ng sesame oil. Tapos hihintayin lang po natin na uminit ang ating oil. Ngayon po na mainit na ang ating oil ay pwede na pong ilagay ang sibuyas at saka ang bawang. Pwede naman pong ipagsabay ang mga to, pero kung ayaw niyo ay pwede rin po na unahin nyo yung bawang or sibuyas. Depende na po yun sa inyo. Tapos, ngayon po ay hahaluin lang po natin. Tapos, pahihinaan ko po ng konti yung ating apoy. Sa mga gusto kong gumamit ng oyster sauce, ay pwede rin po. Itong akin lulutuin ay lalagyan ko rin po ng konti mamaya. Ngayon po ay ihanda na po ninyo ang mga shrimp ninyo dahil pwede na po siyang ilagay. Ayan na po. Tapos hahaluin lang po. Ayan po, bumabango na po siya. Sa mga ayaw po ng sesame oil ay pwede rin po kahit anong cooking oil ang gamitin nyo. Pero mas mabango po talaga siya kapag sesame oil ang gagamitin nating oil dito sa ating shrimp. Ngayon po ay maglalagay lang po ako ng konting water. Yan sa ating shrimp. Yan, mga ganyan po karami. Mga 1/4 cup lang na tubig. Pagkatapos po ay pwede na pong lakasan yung apoy nyo or mga stove. Tapos hihintayin ko lang pong kumulo ito. So, tatakpan ko po muna siya ng mga 5 minutes. Ayan po, tinatakpan ko na po siya muna para maluto po yung ating shrimp. Ngayon po ay i-check na po natin siya kung kumulo na ba. So, ayan na nga po. Kumulo na ang ating shrimp. Ayan. Tapos, hahaluin lang po natin siya.
Ngayon po ay pwede na nating ilagay ang honey. Mga 1 tablespoon lang po na honey. Para hindi po siya masubrahan sa tamis. Ngayon po ay hahaluin na naman po natin to. Ngayon po ay ready na pong ilagay ang ating calamansi juice. Pagkatapos po ay hahaluin natin ng konti. Pagkatapos pong mahalo ay lalagyan na natin ng paprika. Mga ganyan lang po, karami. Tapos hahaluin na naman po natin ulit. Pahinaan natin ng konti yung apoy. Ngayon naman po ay isusunod na natin ang ating red bell pepper. Tapos hahaluin lang po natin siya para maluto. Hintayin lang po nating maluto itong ating red bell pepper. Tsaka po tayo maglalagay ng oyster sauce. Ngayon pong medyo luto na yung ating red bell pepper, ay pwede na po tayong maglagay ng mga 1 teaspoon ng oyster sauce. Tapos hahaluin po natin. Ayan po, hahaluin lang po muna natin ng mga 1 minute. Ngayon po ay pwede na po nating ilagay ang ating broccoli. Ayan na po siya. So, ihahalo lang po natin hanggang sa maluto yung ating broccoli. Yan, tapos pwede na po nating lakasan ng konti yung apoy.
konti lang po yung niluto ko na shrimp ngayon. Kasi ako lang naman pong mag-isa ang kakain nito. So, hindi na po dapat na damihan. Hahaluin lang po natin to hanggang sa maluto yung ating broccoli. Ngayon naman po ay maglalagay na po tayo ng konting asin para may pampalasa yung ating shrimp. Ngayon po ay malapit na pong maluto itong ating broccoli. Madali lang po kasing maluto ito. Kasi parang dahon lang din siya. Or parang puno. So, madali lang siyang maluto. Yan. Masarap to. Ang baon sa trabaho. Yan. So, ayan na. Luto na po siya. Ito turn off ko na po yung ating stove. Yan. Tignan nyo. Ang sarap-sarap niyan. Ngayon po ay tatanggalin ko na po ito sa ating kawali. Ito na po mga mamamayang ang ating shrimp honey with broccoli. Sana po ay nagustuhan nyo ang reseping ito at maraming salamat po sa inyong patuloy na panunood at pagsuporta. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!